Di mapaliwanag ang nangyari sa akin. Saksi ang lahat ng talat sa iyong panalangin. Paano nasagot lahat ng bakit di makapaniwala sa nangyari? Paano mo na itama ang tadhana nung nakita kita sa tagpuan ni Bathala? May kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo nung ako'y iturok mo. At hindi ka lumayo nung ako'y yung sumukha at nagbago ang mundo nung ako'y pinaglaban mo. At tumigil ang mundo nung ako'y pinili mo. Siyang panalangin ko. Hello guys! Maayong adlaw mga mega-mego. Niano sabak ko karon si Veloce Lagway Banyes, ang inyong Amiga Vlogger. Maayong hapon sa inyong tanan. Og niya na sabak ko karon magalingaw kaninyo basin gimingaw mo sa akong paglingaw-lingaw kaninyo. So pasensya na mo guys kung nay mga ginagmay nga mga shaking mga kanang mga technical lugar sa pagkanta nako. Syempre dili man ta professional singer guys, dili man ta professional singer I mean, pero mukanta ko guys. So daghan man siguro nakabalo no sa 37 nako ka mga subscribers. Daghan I don't think so kung sa 37 ako ka mga subscribers nakabalo nga mukanta gyud ang inyong mega vlogger. Baga po nignaong guys. So pag-request lang mo guys kay ato ang kantaon, paningkamutan nato nga atong makanta ang inyong i-request guys. And by the way guys, salamat guys sa additional nako nga 2 subscribers na himo na tang 37. So at least sa hinay-hinay guys sa magkaanam tagkadako, pero sama sa akong giingon sa katong mga niagi nga dili man gyapon ta magdali, dili ko magdali guys, sinay-hinay lang kaning akong pag-vlog. Kuan lang ni guys, burag kuan lang kanang pa-refresh akong muna-muna samtang niyara ko sa balay. Kuan nga kuri-kuri, unsay angay buhaton diri sa balay, preparar, asikaso sa mga angayan asikasuhon. So pasensya na po guys kung sa akong pagsulti na pay mga gagmay nga mga technical error. Inana magyud na guys, di ba? Sama na ko nga maupa ko nagasugod sa pag-vlog. And by the way, burag ika 62 na ninako nga pag-vlog
kani nga akong gi-vlog karon ika 62 na ko ning gihimo nga vlog. So I hope daghan pang mga vlog ang akong mahimo og syempre magampo gyapon ta sa Ginoo nga tagaag tagkabaskog sa panglawas maayong panghuna-una para makadayon ta, makapadayon ko sa pag-vlog o makalingaw kaninyo, maka-share sa unsay angay na akong i-share sa mga inadlaw-adlaw na tong panginabuhi, di ba guys? So magpadayon ta guys, stay put lang mo diya guys ha. Og unsay inyong mga comment guys, free man mo comment, okay? So magpili sa ta unsay atong angayan na kantahon karon guys nga makapalingaw sa inyo. Kani nga kanta guys, ako ning version guys, ayaw lang kumpara sa original version lang nina ko para lang maglingaw sa inyo guys. Kit hindi mo maramdaman, ikaw sa'kin ay mahalaga. Ako sa'yo'y kaibigan lamang. Paano nga ba't di ko matanggap? At ako pa ba'y ibigin ka? Ang dinadasal, makikiusap na lang. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ang dinadasal sa araw-araw. Akin ka na lang, akin ka na lang. At maghihintay hanggat akin ka na giling. Ako gyaponing version guys. Try lang taning mga kanta nga mga delikado nga kanta ba, try natong makaya ba. Isang half lang. May gusto ka sa'king mahal, may balak kang agawin siya. Surak na lang, sa'kin laman ka na, akitin mo siya, siguradong mawawagi ka. Nakikiusap ako sa'yo, nagmamakaawa. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang siya. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Alam kong kaya mong paibigin siya, sa'kin maagaw mo siya. Pakiusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Ikamamatay ng puso ko pag sa akin inagaw mo siya. Makakaya ko bang mawawala ka sa aking piling? Paano ba aaminin? Halika't yakap mo, hindi ko na kayang isipin.
paglalambing. Pag daka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan bang hahayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo, at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagdaan? Makakaya ko ba kung tuluyang ika'y wala na, at di na makikita? Paano ang gabi kapag ika'y naaalala? Saan ako pupunta pag daka na sa aking tabi? Tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan bang hahayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo, at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagdaan? Siya ba ang dahilan kaya ako ngayon iiwan? Siya ba ang dahilan kaya di mo na ako kailangan? Siya na nga ba ngayon ang bago mong mahal? Bakit tinatanggap ng puso't damdamin dating pag-ibig mo ngayon di na akin? Nakita ko kayo, huwag mo nang ilihim, kay akap ka pa sa kaniya'y naglalambing. Siya ba ang dahilan kaya ako ngayon iiwan? Siya ba ang dahilan kaya di mo na ako kailangan? Siya na nga ba ngayon ang bago mong mahal? I never dream, 'cause I always thought your dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear love was just a game the children play, and no more than a game. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day I
I'm trying to hold my breath. Let it stay this way. Can let this moment in instead of a dream in me getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand. Will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shines of 1,000 spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little, these hands could hold